ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa baluktot na realidad ng mundo, mas madali pang magsinungaling kaysa magsabi ng katotohanan. Minsan, sa galing manloko ng iba ay naging libangan na nila ang pagmamanipula sa kapwa. Ikaw kabarangay, may kilala ka bang magaling magsinungaling para magmukha silang mabuti sa paningin ng iba? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Eros, 37 years old na ngayon at electronic engineer sa isang manufacturing company dito sa Pampanga. Nakatapos po ako ng college sa tulong ng tita kong nasa abroad. Hiwalay na po kasi ang mga magulang ko at kumikita naman si nanay sa paglalabada. Pero kulang na kulang pa rin yon para sa amin. Sa bayarin pa lamang sa kuryente at tubig ay hirap na ang nanay ko. Si tatay naman ay hindi na nagbibigay ng suporta sa amin mula noong sumama na siya sa kabit niya. Matagal-tagal akong naging tambay matapos makagraduate, Papa Dudut. Masipag naman ako sa mga gawaing bahay kaya halos hindi rin napapansin ni nanay ang pagiging tambay ko. Marami naman akong nakikitang hiring sa mga job site online pero tuwing tinitingnan ko yung qualifications nila, nagba-back out kaagad ako. Kaya naman naging libangan ko na lamang noon sa bahay ang pakikipag-chat sa mga dati kong kaklase. Mahilig din akong sumali sa mga group chat ng mga single at doon ko na nga po nakilala si Yana. Maganda siya at may kaya ang pamilya niya. Kakabreak lamang nila ng boyfriend niya at naging karamay niya ko noon. Naging magkaibigan kami ng mahigit 1 buwan at pagkatapos noon ay sinubukan ko na siyang ligawan. Pero bago niya ako sagutin ay hiniling niya na magkita muna kaming dalawa, Papa Dudut. Nakipagkita ako kay Yana gaya ng hiling niya. Agad naman niya akong sinagot at mabait siya at galante. Palagi siyang nagbibigay sa akin ng kung ano-anong regalo kahit na wala namang okasyon. Hindi ko naman inililihim sa kanya ang estado ng buhay namin. Wala namang problema yon sa kanya dahil hindi naman daw niya hinahangad na magkaroon ng boyfriend na mayaman para may manlibre sa kanya. Noong 3 buwan na kami ni Yana, may nakilala naman ako sa isa sa mga group chat na sinalihan ko, si Jillian. Maganda siya, mas masayang kausap at mas galante. To the point na pati groceries ko ay sinasagot na niya. Kagaya ni Yana, napaniwala ko rin siya sa mga katangian kong hindi naman totoo. Lalo na sa mga achievement ko na agad niyang nagustuhan sa akin, Papa Dudut. Dami naman masyado nitong pinamili mo, babe. Parang takot na takot kang magutom ako ah. Siyempre naman. Tsaka sabi mo nga, naghahanap ka pa lang ng trabaho. Hindi ka pwedeng magutom. Oh, ang sweet naman talaga ng girlfriend ko. Ganito naman talaga ako kahit sa boyfriend ko dati. Ay, kung kaya ko lang sana maging ganyan ka-sweet eh. Kaso, hindi naman ako mapera kagaya mo. Pagmamahal lang ang kaya ko ibigay sa'yo. Corny ha? Pero seryoso, sabi ko nga sa'yo, hindi ako materialistic. Tsaka, mas gusto ko yung love language mo. Act of service. Mas sweet kaya yun. Ikaw talaga, pinapakilig mo na naman ako. Madali ka lang naman pakiligin. Tsaka, kahit matampuhin ka, ikaw pa rin yung pinakagusto at pinakaminamahal ko sa lahat ng naging boyfriend ko. Naiiba ka kasi sa kanila.
Talaga? Oo, lalo na yung pagmamahal mo sa family mo. Ganun naman talaga dapat kapag ikaw yung breadwinner sa pamilya. Nagsasakripisyo ka para sa kanilang lahat. Itong mga pinamili mo, isishare ko sa kanila. Kaya nga kita nagustuhan kasi napaka-responsable mong anak. Sobrang green flag mo. Kaya nga sana matanggap ka na sa mga ina-applyan mong trabaho. Kung kailangan mo ng tulong ko, sabihan mo lang ako. May alam ako na pwede mong applyan. Pwede mong maging backer yung tito ko. Ha? Naku, wag na. Kaya ko na to. Tsaka gusto kong matanggap sa trabaho dahil pasok ako sa hinahanap nila. Hindi yung meron akong backer. Magaling ka naman, kaya ganun din yun. Sabi mo nga 'di ba, isa ka sa mga cum laude sa batch nyo. Kaya kung magkakaroon ka man ng backer, parang pinabilis lang yung proseso pero tatanggapin ka pa rin kahit wala yon. Laki talaga ng tiwala mo sa akin. Pero kaya ko na talaga to. Ako nang bahala sa paghahanap ko ng trabaho. Sige, sabi mo Basta kung may kailangan ka, sabihin mo lang sa akin. Kung gusto mong humiram ng pera, hindi problema yon. Talaga? Kahit magkano? Well, kung hindi naman aabot ng 6 digits yung hihiramin mo, then why not? Ang bait mo talaga, babe. Napakaswerte ko sa'yo. Ay, hindi ko na tuloy alam ang gagawin ko kung wala ka. Girlfriend mo ko at hindi rin malabo na tayo na talaga forever. In 2 or 3 years, baka maisipan ko nang magpakasal sa'yo. Kasal? Oh, bakit? Huwag mong sabihin hindi ka pa handang magpakasal. Tapos ka na mag-aral. Nasa legal na edad ka na rin, so anong problema? Ano kasi, syempre wala pa akong maayos na trabaho. Tsaka, hindi ba masyadong mabilis kung magpapakasal na agad tayo? Babe, 2 years yung pinag-uusapan natin. After 2 years pa, hindi pa bukas. Kaya kumalma ka, okay? Ikalma mo rin kasi yung desisyon mo sa buhay. Nakakagulat ka rin minsan eh. Ano bang nakakagulat doon? Sigurado naman tayo sa isa't isa, diba? Oo nga, pero… Pero matagal pa yon, kaya okay lang na hindi na muna natin pag-usapan. Huwag ka mag-alala, wala naman akong balak na pikutin ka. Magpapakasal tayo kapag pareho na nating gusto at pareho na tayong handa. Okay ba yon? Oo, yan. Ganyan. Tsaka malay mo, after 2 years, maganda na yung trabaho ko. Hindi malabong mangyari yan kasi never ka namang sumuko sa mga bagay-bagay. Lalo na sa akin. Paano ko naman susukuan yung babaeng isa sa mga dahilan kung bakit pinipili ko pa ring mabuhay? Kita mo na? Paano naman kita hindi papakasalan kung ganyan mo ako kamahal? Tama na nga, papunta na sa kabaduyan to eh. Ha? Wala. Sabi ko, baka lang gamin na tayo. Papa Dudut, gusto ko naman talaga si Jillian pero aaminin ko na kahit kami na noon ay hindi pa ganon kalalim ang nararamdaman ko para sa kanya. Pero lahat ng gusto ko sa isang babae ay nasa kanya na kaya hindi naman siya mahirap na mahalin. Mas nangibabaw lang siguro noon sa akin yung pakinabang niya kesa sa anumang nararamdaman ko. Ngunit kahit gustuhin ko si Jillian ay batid ko naman na hindi pwedeng magtagal ang relasyon namin dahil kami pa rin ni Yana. Kapag nalaman nito na may iba pa akong karelasyon ay siguradong malaking gulo yun. Mula nang maging kami ni Jillian ay hindi na po ako umuwi sa bahay namin, Papa Dudut. Nangungupahan na lamang ako sa boarding house. 6,000 ang renta sa kwarto. May isang double deck sa loob nito at sapat na space para sa maliit na mesa at para sa mga gamit ko. Yung mga perang nakukuha ko kina Jillian at Yana ang pinanggagastos ko sa sarili ko at pang-upa ko doon sa kwarto. Nang malaman ni Joni na malapit lang sa pinapasukan niya ang boarding house ay nakihati siya sa akin sa renta para makatipid at hindi masyadong mapagod sa biyahe. Pero hindi yun alam ng dalawang girlfriend ko. Ang alam nila, umuwi ako sa amin at tinutulungan ko ang pamilya ko. Nag-aabot naman po ako noon kay nanay kahit kaunti para makatulong kahit papaano, pero mas malaki talaga ang gastos ko, lalo na kung para sa aking skincare routine. Malinis at maalaga po ako sa katawan, kaya kahit nadadagdagan ng edad ko ay hindi yon nahahalata, Papa Dudut.
Sa mga unang buwan na pinagsasabay ko sina Yana at Jillian ay medyo naging smooth pa yon dahil wala naman silang nahahalatang kakaiba sa ikinikilos ko. Isa pa ay patas din ako sa kanila pagdating sa oras. Mabuti na lamang at pareho silang may trabaho kaya hindi kami madalas na nagkikita. Pero yung kaibigan ko ang tila konsensyang palaging bumubulong sa akin. Papa Dudut. Himala, wala kang lakad ngayon. Huwag ka excited. Bukas pa. Sinong kasama mo? Si Yana o si Jillian? Sino pa edi mas galante? Si Jillian. Ibang klase ka talaga, tol. Lakas mo dun sa dalawa. Pero hindi ko kaya yung galawan mo. Ang sabihin mo, pangit ka lang talaga. Kaya hindi ka pwede sa mga ganitong diskarte. Sus, di naman nakaka-proud yung ganyang gawain. Parang low-key na scammer ka niyan eh. Kapag nalaman talaga yan ng kahit sino sa kanilang dalawa, ewan ko na lang kung saan ka pupulutin. Nag-iingat naman ako. Nag-iingat ka nga, pero hindi ka man lang ba nakukonsensya? Tol, pinaghihirapan din nila yung perang binibigay nila sa'yo. Alam ko. Pero maayos naman yung buhay nila eh. Sobra yung pera nila sa pangangailangan nila. Kaya hindi masama kung isi-share nila sa akin yun. Buti na lang, pareho silang galante. At ikaw naman, poging na sobrahan sa kapal ng muka. Ay, hindi pala. Para kang libro na pangit yung content, pero maganda yung book cover. Ipagmayabang mo ba namang cum laude ka at achiever kahit hindi? Grabe naman to. Kaibigan ba talaga kita? Baka naman mamaya, ilaglag mo ako sa dalawang yun ha? Hindi malayong mangyari yun kapag hindi ka pa nagtino. Tagal na kitang inaayang mag-apply dun sa pinapasukan ko ah. Magpapasa ka lang ng requirements, siguradong tanggap ka na. Kung ako nga napasang awa lang pero natanggap, ikaw pa kaya? Tapos ano? Sasahod ako ng wala pang 20,000 buwan-buwan? Kulang na kulang sa akin yun. At least may sarili kang pera. Hindi na lang ako magtatrabaho, lalo na kung ganyan lang kaliit yung kikitain ko. Sayang ang pagod ko sa ganyang klaseng sahod. Mas malaki pa yung natatanggap ko kina Jillian at Yana pag pinagsama ko eh. Maswerte ka kasi may inaasahan ka pa sa kanila. Pero paano kung nagsawa na yung dalawang yun? Tol, ikaw yung lalaki. Ang pangit namang tingnan kung sila na lang palagi yung gumagastos para sa'yo. Eh ikaw lang yung nakakaalam sa ginagawa ko, di ba? Kaya wala akong dapat na alalahanin. Sa ngayon oo ako pa lang. Pero kapag may iba nang nakaalam nito, tapos yung kalokohan mo. Pati ikaw, tapos ka rin. Ang malala niyan, baka ipakulong ka pa nila sa laki ng natanggap mo mula sa kanilang dalawa. Hindi ko kailangan matakot. May kapalit naman lahat ng binibigay nila eh. Pinapasaya ko sila. Alam mo, hirap kasi sa kanilang mapipera. Masyadong malungkot yung buhay. Siyempre ako tong walang-wala pero handa naman akong pasayahin sila. Gets mo? Kita mo naman di ba? Hulog na hulog silang dalawa sa akin. Tsaka lalo na pag nangangailangan sila ng kasama tuwing gabi, lagi naman akong available eh. Kadiri ka. Kulang na lang maging pokpok ka dyan sa ginagawa mo. At least hindi ko na kailangan ng mamasang. Hindi ko kailangan tumambay sa kalye tapos may bubugaw sa akin. Babae na mismo ang lumalapit. Kaya kung ako sa'yo, manahin mo tong style ko. Walang kapagod-pagod at walang kahirap-hirap pero buhay na buhay. In short, batugan ka. Praktikal pare, hindi batugan. Praktikal. Kung ipaglalaban mo yan, ngayon pa lang mag-ipon ka na ng pampiyansa. At kung di mo kaya, dadalawin na lang kita ron. At least doon, hindi mo na kailangan magbayad ng renta. Sira ulo, hindi ako makukulong. Bago pa man nila ako mabisto, makikipaghiwalay na ako sa isa sa kanila. Kanino? Kay Yana? Pwedeng siya, pwedeng si Jillian. Depende kung sino sa kanila yung unang magiging sakit sa ulo. Pero hanggat pareho silang maayos kausap, pareho silang matino, walang problema. Ay, bahala ka. Basta ako magkatrabaho na lang ng maigi. Makaranas man ng mataas na sahod o hindi, mahalaga, wala akong nilolokong tao. Kaya ka nagigipit eh kasi masyado kang maprinsipyo. Minsan kasi yung level up na diskarte, kailangan din ng konting dumi. Ibahin mo ako, tol. Sandali nga lang, baka mamaya mapunta pa sa away to ah. Ayoko mag-away tayo. Kaya mas maganda siguro kung hindi na lang kita papakialaman dyan sa ginagawa mo. Total, hindi rin naman kita kayang suportahan. Mabuti pa nga.
Papa Dudut, batid ko na hindi maganda ang mga naisagot ko noon sa kaibigan ko. Mabait naman po talaga siya at sa lahat ng mga naging kaibigan ko ay siya lang yung nagmamalasakit sa akin ng ganon. Palagi niya akong kinokontra kapag may ginagawa akong mali pero hindi niya rin naman ako ipinapahamak. Komplikado ang sitwasyon na pinasok ko pero handa naman akong panindigan yon at wala rin akong balak na idamay ang kaibigan ko. Ang kaso ay medyo nagkaproblema ako noong sinabi sa akin ni Yana na gusto akong makilala ng mga magulang niya. Ayoko pa sana dahil hindi pa ako handa pero hindi na ako nakatanggi noong nag-set up na siya ng date para makilala ko ang parents niya na parehong nasa medical field. Professional sila kung makipag-usap at halata sa kanila na may pinag-aralan sila tuwing nagsasalita sila. Halos hilingin ko noon na lumubog na ako sa kahihiyan habang napagtatanto ko kung gaano kalaki ang diferensya ng pamilya naming dalawa. Nagustuhan naman ako ng mga magulang niya gaya ni Yana na paniwala ko rin sila sa mga achievement ko na hindi naman totoo. Ang alam nila valedictorian ako nung elementary at high school at cum laude naman nung college. Hindi ko naman masabing mahina ang utak ko pero isa lang talaga akong average student, Papa Dudut. Isa pa sa naging problema ko nang hilingin naman sa akin ni Jillian na makabisita sa bahay namin. Dahil nga may pagkamaselan siya sa pagkain at kalinisan ay hindi ko siya maisama sa bahay namin noon. Papa Dudut, malinis naman sa bahay ang nanay ko. Pero alam ko pong hindi magiging komportable doon si Jillian kaya palagi ako nagdadahilan. Pero kung nakalusot ako kay Jillian, kabaligtaran naman kay Yana dahil alam niya ang address ko. Ay sinorpresa niya ako isang beses, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, sinorpresa ako ni Yana sa bahay namin. Hindi ko alam kung paano ko siya noon iwi-welcome. Pero nakakatuwa lang na hindi naman siya nag-inarte. Ang kagandahan sa kanya ay marunong talaga siyang makisama. Kahit na may pagkamaarte siya ay hindi naman siya maselan sa pagkain noon. Laking pasasalamat ko na lamang na nasa bahay ako noong pumunta siya at para hindi ako mabuko ay sinabihan ko na lamang si nanay na huwag masyadong magkukwento noon kay Yana. Maayos naman ang naging pagbisita niya sa amin. Sinabi niya na wala naman akong dapat na ikahiya dahil malinis naman ang bahay namin at mabait naman ang nanay ko. Madali lang din pagsabihan yung mga nakababata kong kapatid kaya nakahinga talaga ako ng maluwag noon. Pero nang makauwi na si Yana ay doon na ako pinagalitan ng nanay ko. Hindi ko man lang daw sinabi na may girlfriend na ako at bibisita pa sa bahay. Tulad ko ay nahiya rin si nanay. Pero sa kabilang banda naman ay nagustuhan niya si Yana. Wala siyang kaalam-alam na ginagamit ko lamang ito para sa mga kabalastugan ko sa buhay. Papa Dudut, hindi nagtagal ay nalaman na ni Jillian na nangungupahan ako sa isang boarding house. Idinahilan ko na lamang noon na kalilipat ko lamang doon para malapit ako sa mga ina-applyan ko. Nakumbinsi ko naman siya kalaunan pero sa madalas niyang pagpunta sa tinutuluyan ko ay unti-unti na rin kaming nagkaproblema ng kaibigan ko, Papa Dudut. Uy, tol. Parang ang tahimik mo naman yata masyado. Maninibago ako sa'yo. Nasabi ko na nung nakaraan na hindi na ako makikialam sa mga ginagawa mo. Pero tol naman, kahit konting respeto lang naman sana. Anong pinagsasabi mo dyan? Yung madalas sa pagpunta ni Jillian dito, wala namang problema sa akin hanggat hindi ako nakakagambala sa privacy nyo. Pero yung nangyari kagabi, hindi na tama yun tol. Nasa iisang kwarto lang tayo at double deck pa tong hinihigaan natin. Kahit hindi ko kayo nakikita kasi nasa itaas ako, alam ko kung ano yung ginagawa nyo. Yun ba? Pasensya na tol. Hindi lang talaga napigilan. Kung gusto nyo maglampungan, mag-check-in na lang kayo.
Sa halip na makapagpahinga na ako pag uwi ko rito, napupuyat pa ako sa pag-alog ng higaan ko. Pasensya ka na talaga. Hindi ko naman kasi mapagsabihan si Jillian na wag na muna pumunta rito eh. Kung gano'n naman pala, edi sana sinabi mo kaagad sa akin. Pwede naman ako maghanap ng malilipatan. Kaya ko mag-adjust basta may maayos lang na usap. Hindi yung nagbabastusan tayo rito. Teka nga sandali tol. Ano yung sinasabi mong nagbabastusan? Parang sobra ka naman yata magsalita. Ako? Sobra? Nakita mo ba ako nagdala ng babae rito? Tapos nakipag-sex this oras ng gabi habang nagpapahinga yung kasama ko sa kwarto? Tol, may pagkamaloko rin ako. Pero may respeto ko sa mga taong kasama ko. Kapag alam ko nga na kailangan nyo ng privacy, lumalabas na lang ako minsan eh. Pero ikaw, parang nakalimutan mo nang makisama. Di ikaw na marunong makisama. Isa lang naman ang solusyon dyan eh. Kung di mo na ako kayang pakisamahan, di umalis ka na. Alam mo, sa totoo lang, hindi pa kikisama yung kailangan mo ngayon. Ang kailangan mo, yung taong kasing bastos mo. Tsaka sa pagkakaalam ko, may karapatan naman ako magreklamo kasi nagbabayad din ako ng renta dito. Pero sige, para wala nang gulo, aalis ako. Pagbigyan mo lang ako kahit hanggang sa Sabado. Pagka-uwi ko, hahanap na ako ng malilipatan ko. Yan, ganyan. Tama yan. Baka sakaling kapag mag-isa ka na, maintindihan mo na rin ako. Naiintindihan kita. Kahit nga hindi ka nakainti-intindi, ako na lang yung nagpapasensya. Ang kaso, masyado ka na nagiging mayabang at makasarili. Alalahanin mo tol, hindi mo sariling pera yung ginagasta mo. Kung yung mga bagay nga na pinaghirapan, mabilis lang mawala. Yung sayo pa kaya na galing lang sa dalawa mong jowa? Heto na naman tayo sa mga lecture mo eh. Tapos na tayo mag-aral, Junie. Tigilan mo ako sa mga ganyan mo. Pero natuto ka ba? Sa ginagawa mo para kang walang pinag-aralan eh. Buti pa nga yung mga tindera sa bangketa, yung mga kargador sa palengke. Nagtitiis sila kahit maliit lang yung kinikita. Pero marangal naman yung trabaho nila. Samantalang ikaw na may pinag-aralan, nagpapalaki lang Isang beses pa na insultuin mo ako, kakalimutan ko talaga na magkaibigan tayo. Talaga? Sige, walang problema. Mas mabuti pa ngang hindi tayo magkaibigan. Hindi ko na kailangan magtago ng kagaguhan mo sa buhay. Bakit? Magsusumbong ka kina Yana at Jillian? Paano kung gawin ko nga? Subukan mo! Para makita mo kung paano ko basagin yung mukha mo. Talaga? Para lang sa luho mo mananakit ka ng kaibigan? Umalis ka na! Huwag mo nang hintayin na magsabado. Hindi ko na kaya makasama yung katulad mo rito. Hakutin mo ni mga gamit mo. Mabuti pa nga. Pero pag alis ko rito, hindi ibig sabihin nun tapos na yung problema mo. Kahit hindi ako yung magsabi kina Yana at Jillian, malalaman pa rin nila na niloloko mo lang silang dalawa. Papa Dudut, hindi na kami nagpansinan pa ni Junie mula ng gabing nag-away kami. Lumipat na siya sa inuupahan pero wala na akong naging balita sa kanya matapos noon. Dahil sa ugali ko ay nawalan ako ng mabuting kaibigan. Isa pa, kahit na ibibigay pa rin ng dalawa kong girlfriend lahat ng pangangailangan ko ay hindi ko pa rin magawang maging masaya. Naisip ko kasi na hindi na lang yon tungkol sa nasirang pagkakaibigan namin ni Junie, kundi dahil sa kinakain na rin ako ng konsensya ko. Gustuhin ko mang ayusin ang buhay ko ay hindi ko naman alam kung papaano ko yon sisimulan. Mula nang umalis si Junie ay doon ko lang naisip lahat ng mga sinasabi niya at napagtanto ko na tama nga siya, Papa Dudut. Matagal kong pinag-isipan yung magiging desisyon ko ng panahong yon. Hanggang sa umabot na ako sa puntong desidido na akong ayusin ang buhay ko. Pero kahit pareho kong gustong hiwalayan ang dalawa kong girlfriend, hindi ko na mahiwalayan si Yana dahil bukod sa kilala at gusto na siya ng nanay ko para sa akin, ipinakilala na rin niya ako sa mga magulang niya. Ito pa ang nakakahiya sa totoo lang. Nang malaman ng mga magulang ni Yana na hindi pa ako nakakahanap ng trabaho ay napilitan akong mag-apply sa kumpanyang nirekomenda ng kanyang ama. Dumating ang araw na nakipaghiwalay ako kay Jillian. Ayaw niyang pumayag nung una pero noong ako na mismo ang umiwas sa kanya ay wala na rin siyang nagawa pa. Alam kong nasaktan siya sa ginawa ko pero mas lalo lang naman siyang masasaktan kung hindi ko pa gagawin yon. Nagkaroon ako ng trabaho at pinanindigan ko yung relasyon namin ni Yana. Pumayag na rin ako noong minsan naming mapag-usapan na magpakasal na. Pero dumarating pa rin talaga noon ang pagkakataon
na nagkakaproblema kami bilang mag-asawa. Isa pa, kahit na anong gawin kong pagpapakatino ay bumabalik pa rin ako sa dati kong mga gawain, Papa Dudut. Han, mukhang malalim yung iniisip mo. 3 years na pala tayong kasal. Oo nga, 3 years na. Han, gusto ko nang magkaanak. Ha? Bakit naman gulat na gulat ka? 3 years na tayong kasal, Han. Tsaka gustong gusto na rin ni mami at daddy ng apo. Pagbigyan naman natin sila. Han naman, hindi pa ganun kalaki yung ipon ko. Hindi ko pa kayang gastusan yung para sa panganganak mo pag nagkataon. Buti sana kung papayag ka ng mga anak sa public hospital. Kung pera lang yung pinoproblema mo, ako nang bahala ron. Tsaka sa tingin mo ba, papayag yung parents ko na mga anak ako sa public hospital? O tapos ano? Sasabihin ng mga magulang mo na ako yung asawa mo pero sa kanila ko inaasa yung gasto sa panganganak mo. Bakit pa parang ang sama-sama ng tingin mo sa parents ko? Kasi magkaiba tayo ng estado sa buhay. Ako galing ako sa sobrang hirap na pamilya. Kayo, ni minsan sa buhay nyo, hindi kayo nakapag-ulam ng toyo at mantika. Tsaka alam mo sa totoo lang, lagi ako nanliliit tuwing tinatanong ako ng daddy mo tungkol sa pamilya ko. Wala namang kaso sa amin kahit na mahirap kayo. May narinig ka bang pangiinsulto sa parents ko? Wala naman, di ba? Tinulungan ka pa nga nila na magkatrabaho eh. Ay oo nga pala, tinulungan nila ako. At habang buhay ko ng utang na loob yun sa kanila. Hindi mo yun utang na loob. Ikaw pa rin naman yung nagtatrabaho, hindi sila. Tulong yun. Tsaka never naman silang nanumbat eh. Kahit na. Basta hindi pa ako handang magkaanak tayo. Hayaan mo muna makapag-ipon ako. Kung hihintayin pa kitang makaipon, baka hindi na tayo magkaanak. Paano mo naman nasabi yan? Hindi mo ba talaga alam kung bakit? O nagmamaang-maangan ka lang? Ay, alam ko na kung saan papunta tong usapan na to. Kaya tigilan mo na to. Okay? Please naman, Han. Kahit isang anak lang. Kaya naman kitang bigyan pero wag muna ngayon. Mahirap bang intindihin yun? Oo. Sobrang hirap mong intindihin. Lahat naman ginawa ko na para sa'yo. Ito lang yung hinihiling ko pero hindi mo pa ako mapagbigyan? Han, hindi lahat ng hiling na pagbibigyan agad. So kailan pa? Ako na lang ba palagi ang mag-a-adjust para sa ating dalawa? Ayoko na makipagtalo, okay? Magpahinga na tayo. May pasok pa tayo bukas sa trabaho. Hindi! Pag-uusapan natin to ngayon. Please, wag ka nang makulit. Tsaka na lang natin pag-usapan yung pagkakaroon ng anak. Kung hindi mo ako pagbibigyan sa gusto ko, maghiwalay na lang tayo. Ano? Hindi mo narinig? Maghiwalay na lang tayo. Huy, ano ka ba? Napaka-OA mo naman. Hindi ka lang pinagbigyan sa gusto mo, makikipaghiwalay ka na? Kasi lagi na lang ikaw yung nasusunod sa relasyon nating to. Mahal kita, alam mo yun. Pero sa ipinaparamdam mo sa akin ngayon, parang hindi ka pa rin sigurado sa akin kahit kasal na tayo. Ikaw lang yung nag-iisip na may problema tong relasyon natin. Hindi! Matagal nang may problema. Matagal na ako may alam pero hindi ko sinasabi kasi ayoko mawala ka sa akin. Ha? Anong ibig mo sabihin? Alam kong nambababae ka. Wala akong babae. Huwag ka nga nang bibintang. Hindi ako nang bibintang, alam mo yan. Hindi ko alam yung sinasabi mo. So sinungaling yung mga mata ko? Hindi totoo yung mga nabasa ko sa phone mo? Pinakialaman mo yung phone ko? Bakit ka nangingialam ng personal na gamit? Hindi yun yung punto ko. Yung punto ron, matagal mo na akong niloloko. Kung ano man yung nakita mo, wala lang yun. Madalas lang ako makipagbiruan sa mga katrabaho ko. Kaya please lang, huwag kang gumawa ng issue. Papa Dudut, dahil sa naging pagtatalo namin noon ni Yana ay matagal din kaming hindi nagkibuan. Iniwasan naman niyang makarating pa yon sa mga magulang niya dahil alam niyang makikialam ang mga ito sa aming dalawa. Pinag-isipan ko naman ang hinihiling niya pero hindi ko pa talaga nakikita ang sarili ko noon na magkakaroon na bumuo na ng pamilya. Isa pa, pagkatapos ng kasal namin ay napag-usapan naming hindi muna kami magkakaanak. Kaya naman nagulat din ako nang bigla na lamang yung hiniling sa akin ni Yana. Pero aaminin ko po, Papa Dudut, tama naman si Yana.
Tama ang ibinibintang niya sa akin na hanggang sa pagkakataong yon ay nambababae pa rin ako. Ginagawa ko pa rin noon yung ginagawa ko sa kanilang dalawa ni Jillian. Gaya ng sinabi noon ni Junie, para akong libro na hindi naman kaaya-aya ang laman pero may magandang book cover. At yung book cover na yon ay lahat ng kasinungalingan ko para magmukha akong kagusto-gusto at perfect para sa mga babaeng pinopormahan ko. Kaya madali ko silang mapa-impress. Pero sa katagalan ay unti-unti akong kinarma, Papa Dudut. May nakaaway ako noon sa trabaho at nagkasakitan kami. Yon ang naging dahilan kaya natanggal ako sa kumpanya. Hindi ko yon pinaalam kay Yana at sa halip na maghanap ng bagong trabaho ay nakipagkilala na lamang ulit ako sa mga babaeng alam kong makakatulong sa akin sa pinansyal na aspeto ng buhay ko. Mas nahihiya kasi ako sa mga magulang ni Yana kesa sa kanya mismo. Ayoko naman na wala akong pang-share sa mga gastusin namin sa bahay. Lalong ayoko na mapansin ni Yana na wala na akong trabaho. Kaya araw-araw ay umaalis pa rin ako sa bahay, Papa Dudut. Noong kasagsagan ng kasinungalingan ko na yon ay naisip ko na hanapin ang social media account ni Jillian, Papa Dudut. Naisip ko na magiging maganda kung magkakaroon kami ng koneksyong dalawa. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papa Dudut, muli kaming nagkausap ni Jillian. Akala ko nga ay magagalit siya sa akin dahil sa pakikipaghiwalay ko noon. Pero hindi ganon ang nangyari. Nakipagkita siya sa akin para makapag-usap kami ng mabuti. Nagkaroon naman daw siya ng boyfriend noong nagkahiwalay kami pero hindi rin sila nagtagal. Sa dami ng pinag-usapan namin ay wala ni isa sa mga naikwento ko ang katotohanan. Naniwala naman siya na wala pa rin akong napupusuan noong time na yon. Siyempre hindi ko sinabi sa kanya na asawa ko na si Yana. Yung tungkol naman sa pagkakatanggal ko sa trabaho, ang sabi ko ay kusa ako nag-resign dahil pinag-iinitan ako doon. At sa ilang oras lang ng pag-uusap namin ay parang bumalik kaagad kami sa dati. Gusto niya na magkabalikan ulit kami noong sinabi kong single pa rin ako. Siyempre hindi naman ako tumanggi sa kanya, Papa Dudut. Yun naman talaga ang gusto kong mangyari. Ang maging kami ulit at matulungan niya ako sa problema ko sa pera. Ilang buwan ding nagpatuloy ang relasyon namin ni Jillian nang hindi nalalaman ni Yana. Hindi pa rin kami noon nag-uusap ng asawa ko pero ang alam niya, kinananay muna ako umuuwi habang hindi pa kami nagkakaayos. Hindi niya alam na madalas na akong tutulog sa kondo ni Jillian at halos doon na nga ako tumira. Pero Papa Dudut, kahit na anong pagsisinungaling ang gawin ko, darating at darating pa rin talaga ang karma. Ano ba yun? Ilugar mo nga yung pagiging isip bata mo. Natutulog pa yung tao eh. Mabuti nga ako isip bata lang. Eh ikaw, napakasinungaling mo. Manloloko ka. Ano? Saan naman ang galing yan? Hindi saan kundi kanino, Eros. At alam mo kung kanino ko nalaman na niloloko mo ako? Sa asawa mo lang naman. Ano? Hindi ka makapagsalita kasi totoo? Totoo, diba? Sorry. Sorry? Yan lang ang masasabi mo matapos mo akong paikutin at perahan? Sa ginawa mo, kahit murahin kita ng paulit-ulit, kulang na kulang pa yun eh. Grabe ka, Eros! Ang tagal mo na pala akong niloloko. Matatanggap ko pa sana kung ngayon lang eh. Kasi ilang buwan pa lang naman, pero yung nangyari 5 years ago, ang lala mo! Pinagsabay mo kami ni Yana! Sinabi niya yun sa'yo? At bakit hindi? Niloko mo rin siya. Sinabi niya sa akin na may relasyon na kayo 5 years ago pa. So anong ibig sabihin nun, ha? Hindi totoo yun. Matagal na kaming hiwalay ni Yana. Sinabi niya sa'yo lahat ng mga yun kasi gusto niya akong siraan. Hindi niya kasi matanggap na hiniwalayan ko na siya. Pati ba yung kawalan mo ng trabaho paninira niya lang din?
Ginawa mo na akong tanga noon kaya hindi mo na ako mapapapaniwala ngayon. Huwag kang maniwala kay Yana, please. May sakit sa pag-iisip yun. Hindi niya alam kung ano yung mga sinabi niya sa'yo. Yun nga yung dahilan kung bakit ko siya hiniwalayan eh. Kasi wala na siya sa katinuan. Siya ba talaga yung wala sa katinuan o ikaw? Jillian, makinig ka naman sa akin, please. Ayoko na! Ayoko nang makinig sa mga kasinungalingan mo. Alam kong paiikutin mo lang ako ulit. Hindi kita pa iikutin. Ang kailangan ko lang makinig ka muna sa akin. Kahit sandali lang. Makikinig ako sa'yo kung magsasabi ka na ng totoo. Totoo naman lahat ng sinabi ko sa'yo eh. See? Hindi mo kaya. Yung isang beses na nagsinungaling ka, matatanggap ko pa eh. Mapapalampas ko pa sana yun at mapapatawad pa kita. Pero yung maraming beses ka nang nagsinungaling sa akin, hindi na normal yon. Baka kailangan mo ng masampal ng paulit-ulit para ma-realize mo kung gaano ka kasinungaling. Bakit ba ayaw mong maniwala sa akin? Alam mo, sana humahaba yung ilong mo kada nagsisinungaling ka para malaman agad ng mga babae na manloloko ka at wala ka nang mabiktima. Sabihin mo nga sa akin, ilan na kami ha? Ilan na kaming mga babaeng napaikot mo at napaniwalang napakabuti mong lalaki? Kung paano mo ako nakilala nung una, yun yung totoong ako, Jillian. Wala akong ginawang mali. Hindi kita niloko. Hindi ko mahal si Yana. At wala rin akong ibang babae gaya ng iniisip mo. Eros naman! Maawa ka rin sa sarili mo. Kung ibang tao lang siguro ako, pagbabayarin kita sa ginawa mong panloloko sa akin eh. Hindi sana ako papayag na hindi kita magagantihan pero masyadong mahina ang loob ko para sa mga ganong bagay. At sinamantala mo naman yun. Hindi ka man lang ba nakukonsensya? Ewan ko sa'yo. Tigilan mo na nga yung kadramahan mo. Uuwi na ako. Ganito ba lagi yung ginagawa mo? Sa halip na ayusin yung problema, tinatakasan mo na lang kasi duwag ka. Hindi ako duwag. At mas lalong hindi ako manloloko gaya ng ibinibintang mo. Kaya kung wala ka ng magandang sasabihin, aalis na ako. Ito na rin yung huling beses na magkikita tayo. Ang kapal ng mukha mo! Ikaw pa talaga yung may lakas ng loob na sabihin yan? Pero sige, umalis ka. Huwag ka nang magpapakita sa akin. Sana karmahin ka sa lahat ng ginawa mong panloloko sa amin! Papa Dudut, nagkatotoo ang hiling ni Jillian na sana'y karmahin ako sa mga ginawa kong panloloko. Bumalik ako noon kay Yana pero hindi na niya ako tinanggap muli. Pinalayas niya ako sa apartment na tinutuluyan namin at sinabi na rin niyang makikipaghiwalay na siya sa akin. Sinubukan ko, Papa Dudut, na bumalik sa pamilya ko. Akala ko ay itataboy din ako ng nanay ko kagaya ng ginawa sa akin ni Yana at Jillian. Pero tinanggap niya ako matapos kong sabihin sa kanya ang katotohanan. Yun pa lang ang unang beses na nagsabi ako ng purong katotohanan sa tanang buhay ko. Pero ni katiting na panghuhusgay wala akong nakita sa mga mata ni nanay. Pinatawad niya ako kahit matagal ko silang pinabayaan, Papa Dudut. Tinanggap niya ulit ako bilang anak niya at yon ang nag-motivate sa akin para ayusin na talaga ang buhay ko. Nang matanggal ako sa trabaho ay nahirapan akong makahanap muli ng bago. Pero para hindi ako matenga ng matagal sa bahay at makatulong sa nanay ko kahit papaano ay ibinenta ko yung ibang mamahaling sapatos, sombrero at alahas ko na galing kina Yana at Jillian. Kalahati ng pinagbentahan noon ay ibinigay ko kay nanay. Bumili naman ako ng second-hand na laptop na magagamit ko sa trabaho kung sakali. Saka po ako naghanap ng online job, Papa Dudut. Pinasok ko ang freelancing. Nagtuloy-tuloy ito hanggang sa makaipon ako ng paunti-unti. Binigyan ko ng maliit na puhunan si nanay mula sa maliit na naipon ko para makapagsimula siya ng maliit na tindahan. Nangako ako na palalakihin pa namin yung tindahan pag nagtuloy-tuloy ang swerte ko sa trabaho. Mahigit kalahating taon na rin po ang lumipas noon na hindi kami nag-uusap ni Jillian. Tuluyan na kaming nawala ng komunikasyon pero hinahanap ko ang social media account niya kung saan niya ako in-unfriend. Alam ko na hindi niya agad mababasa ang message ko pero nagpapadala pa rin ako ng mensahe sa kanya para humingi ng tawad. Umaasa ako na kahit na hindi niya i-accept ang message request ko ay mabasa niya ang mensahe ko. Papa Dudut, tungkol naman sa asawa ko, ilang beses ko na siyang sinubukang amuin. Pinuntahan ko siya sa apartment na tinitirhan namin noon
Pero hindi na pala siya roon umuuwi. Hanggang sa nalaman ko na lamang na bumalik na siya sa mga magulang niya. Pero sa kabila ng pag-iwas niya sa akin ay hindi ko siya sinukuan. Gumawa ako ng paraan para magkalapit kaming dalawa, Papa Dudut. Anong ginagawa mo rito? Alam na ng parents ko yung ginawa mo kaya hindi ka na pwede rito. Gusto lang sana kitang makausap. Gusto kong humingi ng tawad sa lahat ng mga nagawa ko sa'yo. Hindi na ako maniniwala sa'yo, Eros. Malay ko ba? Baka mamaya isa na naman to sa mga kasinungalingan mo. Han, hindi. Hindi naman kita pipiliting maniwala eh. Gusto ko lang talagang humingi ng tawad sa'yo. Sa lahat ng mga panloloko ko. Kung iniisip mo yung tungkol kay Jillian, wala na kami. Siya na mismo yung nakipaghiwalay sa akin. Buti naman at hindi na siya nagpakatanga sa'yo. Nakakaawa nga siya eh. 2 beses mo nang pinagsamantalahan yung kabutihan niya. Paano mo nga pala nalaman yung tungkol sa kanya? Alam mo naman siguro na pinagdududahan na kita, 'di ba? Nagtanong-tanong ako sa mga kaibigan mo sa trabaho. Nakakatawa lang kasi inilaglag ka sa akin ng mga kaibigan mo. Ibig sabihin nun, hindi ka rin naging mabuti sa kanila. Sabagay, hindi na nakakapagtaka. Magaling ka lang naman sa mga taong may pakinabang sa'yo eh. Pero kapag wala silang pera, wala silang halaga sa isang kagaya mo. Hindi ko sila mga kaibigan. Alam ko rin na ayaw nila sa akin kaya nila ginawa yun. Kahit naman ako. Pagkatapos ng nalaman ko, hindi ko nagugustuhin pang mapalapit sa'yo. Hindi ka naman siguro tanga para hindi mo maintindihan kung gaano kasakit yung ginawa mo sa akin. Tsaka sigurado ako na hanggang ngayon, marami ka pa ring nilolokong babae. Han, maniwala ka man o hindi, wala na. Wala na talaga. Tinigilan ko na yun. Nagkausap na rin kami ni nanay. Okay na kaming dalawa. Meron na nga rin pala akong trabaho. Work from home. Mas malaki yung kinikita ko ngayon kesa sa trabaho ko dati. Kaya makakaipon na ako para sa baby natin. Baby natin? Wag na, Eros. Baka karguhin na naman kita kapag nagsama tayo ulit. Lakas ng loob mong sabihin noon na magsulo na tayo pero ako rin naman pala yung magbabayad ng renta sa apartment. Bigyan mo naman ako kahit isang pagkakataon pa. Please, Yana. Nagsasayang ka lang ng oras. Umuwi ka na. Wala kang mapapala sa akin. Kung ayaw mo na makipagbalikan sa akin, okay lang. Naiintindihan ko yun. Pero sana mapatawad mo pa rin ako. Gusto mong mapatawad kita? Sige, bibigyan kita ng isa pang pagkakataon. Pero sa isang kondisyon. Kakausapin mo yung mga magulang ko. Ano? Pati ka makasagot. Ano pa nga bang aasahan ko sa'yo? Sigurado naman ako na hindi mo kayang harapin yung mga magulang ko at humingi ng tawad sa kanila. Ayaw mo nga pala ng nahihirapan. Kung yun ang gusto mo, sige. Kakausapin ko sila. Sabihan mo lang ako kung kailan sila pwede. Pwede sila anytime. Eh ikaw, handa ka na bang kausapin sila? Baka napipilitan ka lang. Hindi ako napipilitan lang. Gusto ko talagang gawin to para sa'yo. Talaga lang ha? Paano kung ipahiya ka ng mga magulang ko? Okay lang. Inaasahan ko na rin naman yun. Dapat lang. Alam nga namang yakapin ka nila pagkatapos ng ginawa mo. Naiintindihan ko talaga kung saan nanggagaling yung galit mo. Pero aaminin ko, medyo kinakabahan ako ngayon. So hindi ka natutuloy? Nasa loob lang naman sila. Kaya ngayon pa lang, sabihin mo na kung makikipag-usap ka sa kanila o hindi. Tutuloy ako. Kakausapin ko sila. Good! Kapag pinatawad ka ng parents ko, saka lang tayo mag-uusap ng tungkol sa atin. Hindi lang kasi ako yung niloko mo eh. Gustong gusto ka pa naman ng mga magulang ko tapos pati sila dinamay mo sa mga kasinungalingan mo. Naging mabuti sila sa'yo. Tsaka sana pag kinausap mo na sila, magpakatotoo ka naman.
ito na yung huling chance mo. Kaya kapag hindi ka nila pinatawad, huwag ka nang umasa na magkakaayos pa tayo. Papa Dudut, kahit kabadong-kabado ako ng gabing yon ay hinarap ko ang mga magulang ni Yana. At gaya nga ng inaasahan ko ay galit na galit sila sa akin, lalo na ang daddy niya. Nakatanggap po ako ng mga masasakit na salita mula sa kanila, pero hindi ko na yon dinamdam pa dahil karapatan naman nilang magalit. Nag-iisang anak kasi nila si Yana, kaya ganoon na lamang ang pagmamahal nila sa asawa ko. Matapos naman ang sermon at pagpapaamin nila sa akin, kumalma na rin noon ang mga magulang niya. Hiningi ko ang kapatawaran nila, pero ibibigay lang daw nila yon kung papanindigan ko na si Yana. Pagkatapos ng gabing yon ay ginawa ko ang lahat para magkaayos ulit kami ng asawa ko. Palagi ko siyang pinupuntahan sa kanila tuwing tapos na ang trabaho niya. Minsan naman ay sinusundo ko siya at matagal-tagal din bago niya ako tuluyang napatawad, Papa Dudut. At nung magkabalikan na kami, sa halip na mangupahan ay tinanggap muna namin ang offer ng mga magulang ni Yana na doon muna kami makitira sa kanila habang nag-iipon kaming mag-asawa ng pampagawa ng sarili naming bahay. Nagpatuloy ang pagbabago ko noon, hindi lang para kay Yana kundi para na rin sa magiging anak namin. Tungkol naman sa kaibigan kong si Johnny ay nagkausap na ulit kami at nagkaayos na rin. Siya pa nga mismo ang nagsabi na kunin ko siyang ninong kapag nagkaanak na kami ng asawa ko. Sa ngayon, Papa Dudut, ay may isa na kaming anak ni Yana. Nagpasya na rin ako na gamitin na lamang ang tinapos ko para magkaroon ng stable job. Maswerte naman akong natanggap sa isang manufacturing company dito sa Pampanga. Noong nagsimula ako sa trabaho ay naintindihan ko naman na hindi pala talaga kalaki ng sweldo. Kaya naman tinuloy ko pa rin ang pagiging freelance ko para mas mabilis na makapag-ipon. Ang kaibahan lang, part-time ko na lamang yon. Pero noong nagka-pandemic ay medyo halos tinutukan ko ulit ang pagiging freelance since work from home siya, Papa Dudut. Mabuti na lang at hindi ko binitawan. Kaya habang inaayos pa yung klase ng schedule namin sa full-time job ko ay nagawa kong rumakit sa bahay hanggang sa naging normal na ulit ang lahat. Ngayon ko na-realize na mas masarap palang gastusin ang pera na galing sa pinaghirapan mo. At kung ano man ang naging pagkakamali ko noon ay hindi ko na inulit pa yon. Hanggang dito na lamang po, Papa Dudut, ang kwento ko at maraming salamat po sa inyo at sa Barangay LS 97.1. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Eros. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. Barangay LS 97.1 Forever. Talk to Papa. Magandang binibini ang ating mga kasama, si Miss Alexandria. Hello, Alexandria. Oh, pangalan pa lang. Parang mayamanin na. Oo. Parang sosyalin, ganun. Ayun. Ano yan? Alexandria sa gabi. Sa araw? Alex. Hindi ito na itong babae, B. Ay, Oh, okay. hello, Alex. Alex. Alex, Yun. kumusta? Hello? Kumusta? Medyo okay na. Medyo hindi. Yes. Doon tayo sa medyo hindi. Hindi, aalisin natin yung medyo hindi. Gawin natin total, okay na. Yan, sana, no? Alright, Alexandria, bigyan mo lang kami ng idea. What is this all about? Anong kwento mapapakinggan namin? About sa isang single mom na nagmahal ng isang certified single. Ay! Walang experience na kind. Hey! Ibig sabihin virgin, ganon? Ha? Ganun na nga po. Ay! Kung single mom ka, ilan ang anak mo? 2. Two! Nako. Okay. Oo, mukhang mapapaganda ating usapan. Hello?
Ano po? Oh, Alex. So, paano to? Hinang-hunting ka ba ng single? Kusang dumating ba ito? Ano nangyari? Gusto kong dumating. Anong pangalan? Yan. Si Renz ay dumating. Paano? Nagkasalubong ba kayo sa may palengke? Paano ba? Habang nahulog yung mga kamatis at sabay. Nakilala ko siya sa GC. Sa GC. Okay. Anong group chat yun? Gusto ko lang matanong. Pwede bang mention? Hindi ikaw. Ikaw? Call guys. Ha? Cool guys. Cool guys na GC. So ang intention mo talaga ay makahanap ng lalaki dun sa GC na yon. No, hindi ko. Ano? Libangan lang po. Call guys. Ano po kasi, may best friend po kasi ako. Kumbaga, kung nasaan siyang group chat, inaaya ako doon. Tapos, paano si Renz pumasok sa eksena? Paano mo siya napansin? Of all the guys na nandun. Siya po yung admin doon. And then, ang policies ko kasi doon, ang roles ko kasi sa duty na yun, once na bago ka, hindi mo magpakilala, hindi mo maglapag ng pictures, kahit ano about sa'yo. So, nung naglapag ako, nag-request ako na baka pwedeng kayo rin, yung mga admin, para makilala. Okay. Last year, nag-drop ng photo. picture niya, din nag-drop. Syempre, Doon pala. bago Doon makilala pala. ng mga member, yung admin mo nang manginginabang. Last Diba? na nag-send siya ng photo, tapos ikaw ay nag-react doon sa photo? Actually, hinard react ko. Kumbaga, sa kanya lang na iba. Okay. Ano ba ang nakita mo sa picture niya at ikaw ay napa-heart react? Hi. Ha? Siguro height or kung paano siya manamit. Okay, magaling pumorma. OOTD niya. Oo. Okay, ito na ba yung start ng magandang relasyon yung dalawa? Parang ganun din. Kasi every time na alam niya siya sa GC, hindi siya active, hindi rin po ako lumalabas. Kumbaga, kanya nakasalala yung pagiging active ko sa GC nung time na yun. So nakuha na yung attention mo niya. Yes po. Okay. At alam ko andun siya, saka lang hindi na ako lalabas, magpapapansin na akala ko hindi niya pansin. Pero, napansin Hindi ko niya. alam na, hindi ko alam na, lagi niyang sinasabi sa GC na may crush siya, may nagugustuhan siya, pero hindi siya sure kung ano. Kasi, hindi po talaga ako, kumbaga, sa kanya lang katuon yung attention ko. So, nagkaamoy na ba later on? Medyo matagal din po, kasi, So, paano siya nalaman ko lang po nag-propose? Paano siya nag-propose? Nung Nagsabi. sa video call po, nung sa group call po, nagtawagan lahat ng member doon, sumali po ako, Okay. andun din siya, andun din po yung best friend ko. Okay. Yung best friend ko kasi is talkative. So, alam niya, sa kanya ko sinasabi na, ano ko rin, ganito, pag may sinasabi yung best friend ko na, si ganito na lang, ayoko, gusto yun. Dapat ganun. Kung sinong gusto mo, yun yung hahabulin mo. Oo. Tapos, So, nung time na yun, video call kasi gabi nun, maulan, nawawala-wala yung signal ko. Okay. Nung out ako, sinalang niya na pala. Sino ba yung crush na sinasabi mo sa GC? Baka pwede kong malaman. Yung umpisa daw ayaw sabihin kasi baka daw makarating sa akin. bakit yung best friend yung tinanong? Yung best friend ko po ang nagtanong. Gusto na lang gumawa ng way para malaman kung sino yung crush niya. Kasi sabi nga, huwag na natin ipaalam kay Renz na crush siya. Para hindi sila masira ng nagugustuhan niya. Okay na ako hanggang tanaw sa kanya. So, nalaman ba ni Renz na ikaw yun? O nalaman nyo na ang isa't isa na kayo yung special sa isa't isa? So, kasi nung pangalawang tanong niya, sino ba rin? Sinabi niya na si Alexandra. So, napatili yung best friend ko sa best friend na niya, kaya best friend ko. Sabi ng ni Ren, di ba may gusto siya? Sabi ng best friend ko, ikaw nga yun hindi lang niya ma-point na ikaw kasi ang iniisip niya is may girlfriend ka doon dahil sa tweet niyong mag-usap. So malinaw na Oo. na ikaw at siya, iisa lang ang tibok ng inyong puso. So, plan na ba na magkita kayo? Hindi pa po. Nung nangyari yun,
agad ako ng best friend ko, sinabi niya na, Ang magandang balita. ikaw pala yung ano niya. So, hindi mo na ako naniwala. So, ang ginawa ko, sinat ko siya. Sabi ko rin, ano sinasabi niya ng best friend ko? Sabi niya, pasensya na, oo, totoo yun. Ay. Ay! Grabe. Nakakakilig kaya yung ganun. Alam mo, kahit ikaw isang mom, Oo. you can always feel the same, anong English sa kilig? Oo. Butterflies in your stomach. Kakaiba kaya yung dating ng ganun. Pakiramdam mo, yung taong gustong-gusto mo ay parehas din ng nararamdaman sa'yo. Uy, balita ko, totoo ba yun? Gusto mo ko? Ay! Kasi ako gusto din kita. So kumusta nagkaaminan na? Kumusta na ang tinakbo ng relasyon? Naging kami po nun. And then, sobrang kasi in-expect talaga na kami na hanggang dulo kasi tanggap na yung mga anak ko, nakakausap na yung mga anak ko. Hindi ka, sa isang single mom, paano mo sinasabi sa isang lalaki na katulad nitong lalaki na ito na I'm a single mom, paano mo binuksan yung katotohanan na yun? Umpisa pa lang naman po nung kahit hindi pa kami, sinabi ko na sa GC na single mom ako. Tapos? Yes po, sinabi ko na po doon na may dalawa akong anak, ako lang ang bumubuhay. Anong reaction niya? Okay lang, tanggap daw niya, tanggap niya. Okay. Nakakausap niya na rin, pati si daddy, kapatid ko, si mami. Ay, okay na, legal na sa pamilya. Naka-video call na rin niya po. Okay. Nagkita ba kayo? Yes po. Okay. Nadala mo na sa bahay mo o ikaw nakapunta sa kanila? No po. Nagkita lang kami somewhere. Somewhere. Okay. Malayo ba ang inyong Agwat sa isa't Hindi isa? po. Actually, yes po. Quezon City ako, Bulacan siya. Okay. Kapag like ikaw, single mom, napaka-importante ba na you have plans if ever magkasama tayo sa isang lalaki? Yes po. Para po sa akin, para po sa akin, ang bilang single mom, ang pinaka-importante po talaga sa akin tanggapin ang anak ko. Napapag-usapan nyo yun. Anong sabi niya? Like, paano yung dalawang bata? Kung tanggap na po. Kung tanggap yun, magkakasama kayo, kasama nyo yung bata? Parang ganon? Yes po. Sasagutin ba Yes niya po. yung expenses? Parang ganon? Actually po, nung kahit kami pa, gustong-gusto niya magbigay, ako lang po yung umayang. Ay, sayang. Sayang. Bakit tayo mong tanggapin? Kasi po, siya po yung inaasahan ng pamilya nila. Okay. Pangalawa, kaya ko po, hindi naman po sa kaso mas gusto ko yung, sa ngayon, i-enjoy niya yung pagiging, niya na, wala siyang iisipin na problema. Kasi darating din naman po kami nun Darating din naman po kami. Nangarap kami na magkaka-baby, nangarap kami na magkakaroon ng sariling pamilya. Pero kung ako yun, tatanggapin ko, ipaparanas ko sa kanya kung ano ang magiging realidad ng buhay kapag ako yung pinili niya. I'll get the money, I'll spend it sa kids, Okay. para maramdaman niya yung responsibility. Gaano katanggap ba at saan ka dadalhin nung tanggap na yon to fall in love with a single mom? Oo. Yung parang, iyan na yung pag-measure niya. Sooner or later, No? ganito ang mangyayari. Oo. Diba? Simulan na natin dito. Hindi ko dinedemand to, pero this is a sort of a test. Kung hindi lang para sa akin, but it is for yourself. Hanggang saan mo ba kaya if ganito ang setup? Kasi tatansyahin mo yung hanggang saan yung pasensya. Yun, oo. Di ba? Hindi nangyari yun sa inyo? Wala po. Pero napaka-importante na yung lalaki, he's trying his best. Oo naman. Di ba? Nako, okay lamang ba Alex na makita namin kung gaano kaganda si Alex? Sure po. Ay, sinasabi ko sa inyo. Kaya naman pala yung mga single na humaling sa single mom. Kung ganito kaganda. Oo! Nako, marami. Oo! Sinasabi ko sa inyo, kung okay lang sa inyo ang single mom at ganito kaganda, ay, nako. Kung ganyan kaganda, hindi mo mapagkakamalang single mom. Yan, may mga ganung babae May mga babae na single mom. Ay, may anak ka pala? Mukha kang dalaga. Di ba may mga ganun? Pero mayroon namang iba, ay! Ako ata yun
Hindi. Meron mga iba, ay dalaga ka? Mukhang kang may asawa. Ano ka sa akin eh? Bakit? Ba't ikaw? Ano ikaw? Binata ka? Oh. Oh, mukha kang may pamilya. Anong sunod na nangyari? Ano po, nung kung kailan okay na kami, masaya na kami, Mhm. wala na pong problema halos, hindi ko maisip na gano'n. Bigla-biglang maglalaho, bigla-biglang aayaw, Ay! bigla-biglang Bakit may umaayaw? Anong nangyari? dumating kasi yung time na yung tatay ng mga anak ko ay bumalik. Ay! Oh. Teka lang, yung tatay, yung bang tatay ng anak mo, kasal kayo? Hindi po. So ano nangyari? Paano siya umiksena nung nalaman na may nagpapakilig sa'yo? Lagi niya po, sinat niya yun si Renz, pati si Renz, sinat po niya. Yung tatay ng mga anak ko. Nag-usap silang dalawa. Ay. Okay, parang dumiretso itong ex mo doon kay Renz. Teka lang, ano nangyari sa inyong dalawa nitong si ex mo? Bakit ngayon naghahabol siya? Kasi, hindi niya siguro, ang nakikitang point namin dun is, hindi niya matanggap. Na? Kasi dati, hindi niya matanggap na kaya ko siyang palitan. Oh! Kasi dati, lagi niya sinasabi sa akin na ganun, na hindi ko kaya, puro lang ako salita na iisa. Ang kapal ng mukha, no? Ang tawag dito, so anong gusto niyang mangyari ngayon? Siguro, ang nakikita ko lang na point ay ayaw nakita akong masaya. Isa din, one reason na nakikita ko. Yes po. Kasi nung time na malaman niyang nagsiwalay na kami ni Renz, tumigil din po siya. Ay! Grabe, so ginulo lang! Oo, nanggulo lang siya. Eto bang si ex mo may balak na bumalik sa'yo? Wala o ano? Hindi ko po alam. Kasi nung time na ginugulo niya si Renz, sinasabi niya na siniran niya namin. Samantalang, wala po Renz, sira na kami. Wala na kami. Ay, grabe naman tong... Yun din yung pinarating niya sa kapatid ni Renz, kaya yung naniwala yung kapatid ni Renz, sinabi ng kapatid ni Renz kay Renz na tigilan mo na si Alexandra kasi nakakasira ka ng pamilya. Ay! Ikaw ba ay nagkaroon ng chance na mai-explain ang lahat ng to doon sa pamilya niya? Yes po. Ay, grabe Una naman. Una po ay ako po yung pinagwalaan ni Renz. Naniwala po sa akin si Renz. Teka lang, nagtagal. ito bang ex mo na ama ng mga anak mo, nagsusuporta ba? May iba na ba siyang jowa? Late din nalaman ko, yes, meron na siyang jowa. Ay. Pero ang support po ay hindi po. Ay, kapal ng... Nagbibigay po siya. Nakakagigil. Oh. Nagbibigay po siya 2 weeks, 800, mga ganun. Sus, naku. So paano ngayon? Sabi mo nung una naniwala sa'yo itong si jowa. Anong nangyari? Nagising na lang po. Kasi nagkasakit po ako. So, siguro yung communication namin is, bawasan ko po kasi sa cellphone. Mag-chat na lang ako sa kanya, good morning, or ano. Pero may still communication pa rin araw-araw. Kumbaga oras na bawasan lang siguro. Kung dati yung minuto, siguro na lang ng oras, gano'n. Hello? Pag-open ko, sabi, hello? Sige, go ahead. Until one day, nagising ako pag-open ko. Doon niya, ayaw ko na. So nag-reply ako. Sabi ko, anong ayaw mo na? Bakit? Paki-explain. Sabi niya, hindi na kita mahal. Oh, agad. Very Hindi na kita quick. mahal. Sabi ko, paano? Bakit pa? Bakit hindi mo sinabi sa akin? Siguro daw, ano pa, ginawa naman daw yung lahat para bumalik ko ng mga sa akin. Hindi na. Hindi na. Siguro, anong pangalan nga nung lalaki, yung bago mo? Renz. Si Renz. Si Renz, oh. Siguro, gusto naman niya itry eh. Gusto niyang subukan lahat, yung kaya niyang gawin. Pero,
pero may mga kontrabida. Oo. Di ba? Ito yung sa isip ko si Reds, nayanig na yung isipan niya eh. At No? oo. Siguro may mga magandang plano. Pero nung sinabi ng ex nitong si Alexandria, ikaw sumira ng pamilya, puro negative. Oo, Diba? kumbaga mababahag yung buntot mo Oo. dun. Ang gusto mo, ganito yung plano mo, kaso yung bato sa na parang ang sama-sama mong tao, naninira ka ng pamilya, ng buhay ng mga anak ko. Sobrang bigat nung ganung paratang. Oo. Na parang kahit gusto mo ituloy, pamilya yung kalaban mo dun eh. Di ba? Tapos pag pinagpatuloy mo tong kay Alexandria, parang maiisip mo siya over time, every time na feeling, syempre, you are feeling happy, pero at some point, may mga moment na, baka totoo yung sinabi ng, sinisira ko pamilya nito. Na ikaw sa huli, yung masamang tao. Oo, masamang tao. Hindi mo kakayanin ng konsensya mo yun. Kailangan mo ba ipaliwanag? Kailangan mong, anong ginawa mo para to win back friends? Na-explain ko sa kanya. Sinabi ko po lahat. Nawala ka pa sa buhay ko. Wala kami. Sira na kami. Ang hindi niya po kasi matanggap is may itatak daw niya sa isip niya na siya ang nakasira ng pamilya. Yun naman. Okay. Maraming So, sumuko mahal na niya siya. raw ako. Oh. Yes po. Mahal niya raw ako. Pero mas masasaktan daw ako kung ipagpapatuloy namin. Okay, sige. So ngayon, nasira na si Renz. Ano ang plano ni ex-jowa mo? Wala na po. Wala! Nalaman ko may karelasyon po siya. Ay, And then, wala na pong paramdam. Yes, ano nun? so, last time, GS niya, sabi ko, huwag kang mag-alala. Hindi ako katulad ng ex ko. Iba yung mindset ko sa mindset niya. Kakayaan ko kayo. so paano? Anong plano mo kay Renz ngayon? Dumating na sa point na nakiusap ako, na nagmamakaawa ako, na halos parang ayoko na mabuhay. Parang sa kanya na kasi, siya kasi yung tiwala ulit sa sarili ko. Nabuo ko rin ko ng dahil sa kanya. Okay, sige. Maraming nakikinig sa atin ngayon, Alex. Anong gusto mong itanong sa ating mga bida-bida? Kung gusto kong hahayaan ko na lang ba si Ren? Inulan ko na lang ba siya? Kasi 2 weeks pa lang po kami. Kung ang isang lalaki na hindi kayang panindigan ang kanyang nararamdaman at relasyon sa isang single mom at ganito palang problema ay bumibitaw na, mas maganda i-give up mo na. Tama nga, dapat na tinanggap niya yung pera. Diba? Napakinabangan man lang. Siguro baka mag-reflect yun sa kanya ngayon nga, napagastos na ako ngayon tapos ngayon pa ako aalis. Diba? Diba? Alam mo, ang nakita ko pang isang problema dito, kapag yung mga taong nakapaligid sa'yo, katulad nung kapatid, nung kanyang pamilya ay nagsasabi na tama na, stop na. Malaking factor yun eh. 'Di ba? Na bakit kailangan mong stressin ang sarili mo sa ganitong klaseng problema kung pwede ka namang maghanap ng isang hindi single mom. 'Di ba? Siguro ipinaintindi sa kanya. Hindi natin alam. Pero kasi ang masasabi ko dito, sa sitwasyon na to, kasi ang tanong niya, tutuloy pa ba niya? Ano ba? Mananatili ba siya sa ganung pakiramdam? I would rather go neutral na, but siguro andun sa side na slowly you have to forget that person. Kasi I would accept the fact and the reality na umayaw na talaga itong si Renz. Kasi ang nangyayari dito, wala kasi sa'yo ang bola. No? Either you wait or you move on, 'di ba? Or whatever you do to win him back. I hope na meron ka pang magagawa, pero as of now, hindi kasi wala kasi sa'yo ang bola na kay Renz eh. No? Kahit napilitin mo siya, wala ka rin magagawa. Di ba kung ayaw na niya, aatras talaga siya. Kasi kung sa simula pa lang, dapat nakita na niya yung mga, kasi ito para kay Renz, kasi dapat makita niya yung mga, tulad ditong mga challenges. Given the situation na yung minamahal niya ay isang single mom, no? So, ayun lang.
Ito yung sinasabi ko kanina na kailangan hindi lang salita. Kailangan action. Responsibility and commitment. Diba? It's a big challenge talaga kapag you start a relationship with a single parent. Diba? Ngayon, kung gusto mo pa, i-exhaust mo, may mga ganun eh. For you to understand at ma-accept mo ang realidad, you need to exhaust yourself. Na, I'll do my part, magpapakababa ako, magluluhod ako, itatry ko lahat ng possibility to win you back. Diba sabi mo nga, nasa kanya yung bola. It's not for you to decide kung magtatagal ang relationship na to or not. Ngayon, ay bigyan mo siya ng dahilan. Kasi ang nakita niya, to give up the relationship. Ngayon, bigyan mo siya ng maraming dahilan para magpatuloy tayo. Pero at the end, kung ang piliin niya ay give up, baka kailangan mong intindihin ang sitwasyon na hindi siya yung lalaki para sa'yo. Tunay. Ako, I agree with that, no, na yung sabi mo na yun, baka it needs to be, for you to be, to be exhausted, to realize things. At least kahit paano masasabi mo sa sarili mo, ginawa ko naman yung parte ko. Ngayon, kung hindi talaga pwede, hindi talaga pwede. Ay, nako. Alexandria, hello? Hello po. Ano na ang decision mo, Alex? Give up na po ako. Ano? Siguro po, may point na tama po kasi sa ganitong yung pagmamahal na rin sa akin. Hindi na ako bibitawan. Hindi na ako kaya ang lumaban mag-isa. So, ikaw ba ay aagree na din doon o tatanggapin na ang realidad na itong si Renz ay Na wala nang patutunguhan ng relasyon na ito? Ahayaan ko na rin po siya. Okay. Nakikinig si Renz. Nasa harapan mo siya ngayon. Anong nilalaman ng puso mo? Friends, una, thank you. Thank you sa mga panahon na lumaban ka. Nilapit mo ulit ako sa Diyos. Binigyan mo ng direksyon yung buhay ko. Baliktad niya, di ba? Ako yung matanda sa iyo. Instead na ako yung magbigay ng aral sa iyo. Hindi. Ikaw yung mas maraming binigay sa akin na mga rason, mga good thoughts, mga positive na pananaw. Salamat. Tama siguro sila. Pakakawalan na kita. Hahayaan na kita. Alisin mo sa isip mo na nakasira ka ng pamilya. Magpatuloy ka. Bibitawan kita hindi dahil sa sinabi ng ibang tao. Bibitawan kita dahil mahal kita. Ayokong makulong ka sa isang sitwasyon na akala mo, ikaw ang may gawa, ikaw ang may kasalanan. At sana sa pagbitaw ko sa'yo, maging okay ka. Maging totoong masaya ka. Salamat. Talk to Papa.